Guys, samahan niyo po ako. Ayan. Tingnan natin yung mga bata na naglalaro ng saranggola. Nung bata pa ako, kahit babae ako, sumasama ako doon sa kuya ko. Ayan, nakikita ko. Ayan, naglalaro ng saranggola. Pag nakakapalipad ng medyo mataas-taas, parang ang saya-saya na. Parang yung nararamdaman mo yung parang kalayaan, yung happiness ba? Ayan. Diba? Ang saya-saya, naglalaro ng saranggola. Wow. Ang sarap maging bata. Parang walang iniisip, yung walang problema. Pero parang peaceful lang sila. Hindi kaagaya ng mga edad natin ngayon. Yan. Yung mga problema, ando na lahat. Wala ka pang ginagawa. Parang pagod na. Samantala ang mga bata, kahit sobrang pagod na nila sa kalalaro, pero tingnan mo, pag uwi, kumain lang, okay na. Sana lahat ganun lang.